biri mo. Munggos, bulan, agunaw, murag siligang, Sa'yo mong giloto. munggos, bulat niya kuan talakitok. Kutsilyo, Eh, ba? bawal na. Naman, di maglingaw-lingaw. Tuan, ako muluto, ako rin mukaon. Munggos o bulat. Hindi na ito magpaluto na ako. Paano mo din? Bala kayo mo kalungat, hindi ko kapag-ilong niya. Satu naman day. Parang lota. An. Luto na. Kinaboy na eh. Ito na nga sudan. Ginatan. Ginatan na isda. Bungkos isda. Mga uda.